Ayan po at luto na yung ating maya-maya. Sarap, daming gulay. Kainan na kami. Pritong maya-maya. Ulo. Dami. Yan po, dito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Yan. At pagdating ko nga ay may lagnat na rin yung asawa ko. Yung anak ko ay okay na. Ito okay na rin, si baby okay na. Ngayon si naman, masakit daw yung ulo niya na. Bumili na ako ng gamot. Hindi pa ako makapag-edit, mag-i-edit na sana ako. Luluto muna ako ng ulam namin panggabihan. Yung prinito ko kanina, ito. Sasabawan ko na siya. Maya-maya. Bumili ko ng gulay na talong. At saka kamatis. Sigarilyas. Kamatis, sigarilyas, talong. Umpisaan na natin para makakain ka agad. Time check natin para uminom ng gamot. Time check 5:37. Galing pa lang tayo dun sa bato. Mamaya na ako mag-i-edit. Makaluto ko, makakain. Let's go! At ayan, na-prepare ko na rin yung mga gulay. Ito na, luya, bawang sibuyas. Isasaing muna kasi doon ako sa labas magluluto. Amo ay may kanin pa naman pala dito.
natin yung prito. Maya-maya. Ayan po at luto na yung ating maya-maya. Sarap. Daming gulay. Kainan na kami. Pritong maya-maya. Ulo. Dami. Ayan po, kain po tayo. Ha? Ano? Hindi ko kapasok ka doon na. Kita mo na. Why is it like me? Why is it like me? Upo ako. Kayo niya ang upo. Tingnan mo kung may tinik ah. Kain po. Kain na, kain na, kain na. Ito, baby. Ito, baby. Hawak na. Ito, baby. Ay, wala kang tubig. Say. Mamaya na. Meron pa naman. Yan o, may tinik ah. Kain po tayo. Ang pwede sili. May sakit na rin. Mabuti na lang pinatapos yung dalawa. Ano yan, bukas alis ako. Okay na ko niyan bukas. Balagaan mo muna kay kuya mo yan. Kain na, kain na. Tatrabaho ko bukas. Dali na, bukas na.